Naimbag nga bigat kabamba. Ito po yung pinakbet na purong ampalaya. Alam kong makaka-relate dito yung kapwa ko Ilocano. Sa mga bitter dyan, tara, samahan niyo akong magluto. Una, gisahin lamang ang bawang. Then isunod na yung sibuyas. At kung naigisa na, isunod na yung karne ng baboy. Pwede rin naman kahit wala na tong sahog. At isunod na yung kamatis. Gisahin lang to ng saglit tsaka tulagyan ng bagoong. Takpan lamang to at pakuluan. Then, lagyan ito ng tubig. Takpan at pakuluan ulit. Ilagay na yung ampalaya. Yan yung native na ampalaya kabamba. Sa mga mahihilig ng mapait, tsak magugustuhan itong recipe na to. Isa rin to kasi sa mga gustong gusto ko. May mga benepisyo din kasi ang mga mapapait, lalo na sa mga may diabetes. Haluin lang ito kabamba para mapaibabaw yung mga kamatis at yung sahog. Maglagay din kayo ng MSG kung nais nyo. Takpan at lutuin lang yung ampalaya. Naglagay din pala ako dyan ng sili. Kinuha ko lang yan sa aking garden kabamba. O diba, makakatipid ka pag may tanim ka. Yan, luto na ang ating pinakbet. Thank you for watching guys. Hanggang sa muli.